Good PM po kuya, ate, ito na po yung Friday kasi hindi po kami nakapag-work kahapon. Mano-mano po kami. Meron? Hindi. Ilan yung tao mo kuya? 30? Kulang. Kuha muna kayo doon ha, sa kabila. Sa kabila muna kayo kumuha. Saan ka naka-assign? Saan ka naka-assign? Doon muna kayo kumuha. Doon muna kayo kumuha. Isa na po, medyo hindi po kami natuloy kahapon dahil nga nagkaroon po ng paakit po ako sa telephone. Alyari ako, alyari yan tang makantan tama yung pisyan. Malawak mo rin. Oh, sa balakpin mo rin, no? Walang kat mo kanyan. Ito mo bisa mandartang metong nakay. Hindi yan pa Ha? Ano pa? Oo. Atali na lang. Alikoy. Alino.